Paano nga ba gumawa ng Maya wallet account at mag-upgrade gamit ang school ID? By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Para sa mga estudyante or 17 years old and below, pwedeng mag-open ng Maya wallet at magkaroon rin ng bank account. In this video, idedetalye natin yung buong proseso at kung gaano nga ba siya kabilis gawin. At gaano rin kabilis ma-approve yung account. Unang-una, dapat pumunta muna sa Play Store or sa App Store. I-search ang Maya, and then pag nakita mo na yung app, i-install mo lang to, hintayin lang hanggang sa fully ma-download at ma-install na din. I-tap mo yung open. For notifications, kung ayaw mo mayat-mayang may nag-notify sa phone mo, pwede mong i-tap itong don't allow. Pero kung okay lang naman sa'yo yung mga notifications, pwede mong i-tap itong allow, sa akin don't allow, and then agree and continue dito. Kompletuhin lahat ng information. Itong info na to ay for wallet lamang. Hindi pa to yung pag-upgrade or pagkakaroon ng savings account. So pag nakompleto mo na to, i-tap itong continue. By the way, since yung password ay naka-hide siya by default, pwede nyo i-tap itong eye icon para makita kung tama ba yung spelling nung tinatype yung password. Kapag okay na, by default, katulad ng sabi ko kanina or automatically, wallet yung magkakaroon kayo. Yung savings account, ma-open siya after mag-upgrade or mag-verify ng Maya, kung saan gagamitin na yung school ID. Allow data used to improve offers. Pwede nyo tong i-check kung sakaling gusto nyo maka-receive ng exclusive offers or promo via email, calls, or text. And then tap na yung continue. This time, device location, sa akin while using the app na lang. Hintayin ang code na ipapadala sa phone. Ito yung OTP. Kapag na-enter na, tap verify. This time, nakapaggawa na tayo ng wallet. Pwede nyo itong i-verify kaagad. Or, pwedeng gawin later muna. Pero, kung sakaling gusto nyo magkaroon ng savings account, ito yung parang bank account sa Maya, mas maganda na mag-upgrade na. At dito sa bandang taas, kung gusto nyo makakuha ng rewards sa pag-create ng Maya wallet, pwede kayong gumamit ng code. At kung wala kayong referral code from your friends or family members, pwede nyo gamitin itong code na to at Maya kung saan pwede nga kayong makakuha ng reward. Depende sa ina-offer nila by the time na nag-sign up kayo. Tap itong submit. And then kapag ganito yung nakita ninyo, ibig sabihin okay na yan, tap na yung got it. This time, gagawin na natin yung 3 steps. Mabilis lang to. Tap natin itong verify now. Ito yung list of valid IDs. I-tap itong show more IDs. At piliin itong school ID. Enable camera natin at picture na yung school ID na meron kayo. Use this photo, harap at likod, ng ID ang pipicturan, and then use this photo din para makapag-proceed sa next step, which is yung selfie na. Sa selfie, dapat nakatanggal yung salamin, walang sombrero, at malinaw yung pagkakakuha. Dito sa bandang baba, makikita niyo yung instruction kung kailangan lumayo, kung kailan mag-close up or lumapit sa camera, kung kailan din kailangan mag-blink or kumurap. Kapag okay na, step 3 na tayo, yung information about you naman. Sa nature of work, ang pipiliin nyo ay student. Kapag student ang pinili ninyo, automatically mawawala na tong name of company. Instead, source of income na lang, which is yung allowance. Kompletihin yung full name, maging yung date of birth, make sure na tama, or else magkakaroon ng error, place of birth, also yung address. Sa pinakababa, ilalagay nyo yung ID number ninyo at yung expiration date. Ang nilagay ko na lang dito is yung end of year, which is yung 12/31, and then kung anumang taon yun. I-tap itong continue. This time, may additional requirements para sa mga estudyante or 18 years old and below. Birth certificate, pipicturean ito, walang option na mag-upload. That's why i-ready nyo ito. Kung meron kayong soft copy, ibig sabihin nasa cellphone lang siya or nasa computer, i-ready nyo na lang para mapicturean. Yung primary ID din ng parent, kailangan din may picture nun. And then, parent consent. Yung parent consent, madadownload siya dito mismo. Ito yung kailangan fill-upan. Merong pirma nung guardian ninyo or nung magulang at nung minor or nung estudyante na din. Kapag na-upload na lahat, i-tap itong next. And then, i-double check kung tama lahat ng info na nakikita dito. Kapag okay na, i-tap itong submit. So, hintayin lang, makakakuha kayo ng under review na status. Next, pwede nyo i-check yung details para makita yung validation code. At kapag chinek nyo yung profile ninyo, basic account pa lang ang meron kayo. Hintayin nyo yung text na ma-receive from Maya. Dapat ganito yung maging itsura niya. Sa akin, parang within 5 minutes lang na-receive ko na to. That's why nung chinek ko yung wallet, upgraded na yung account. From here, pwede ko nang i-verify yung email address. Andito yung email, unverified pa siya. And pwede nyo i-resend yung email verification. Kung sakali na ganito yung error na makuha ninyo, mag-resend lang kayo.
At dapat maging successful na yung verification at verified na rin yung email address. At ganun kadali, meron na tayong wallet, meron na rin savings account kung saan andito yung account number. At makikita nyo na rin or pwede ma-access yung bank statements and also yung mga limits na meron kayo which is upgraded na or mas mataas na kumpara nung basic account pa lang kayo. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check ito na sa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!